hello world, hello Philippines. Kumusta kayo dyan? Papunta na kami sa botohan. At mag-e-elect na tayo ng presidente natin. Kailangan namin pumunta para sa ganon, ipaglaban natin yung gusto natin na mangyari sa eleksyon. Ngayon guys, ay namula na naman yung may allergic na mata ko. Oh my God, sa init kahapon sa dagat. Anong nangyari oh? Ewan ko kung sa dagat o kaya na ano ito sa radiation, sa sobra ng trabaho dyan online. Everyone, good morning everybody. Nandito na naman tayo para sa boto ng 2022. At tingnan nyo naman yung mata ko, namula dahil sa init sa dagat kahapon na over. Ayan, so punta tayo magboto guys. At ito yung instruction natin kung paano tayo boboto. Ayan, sasabihin ko. Hindi ko muna ipakita yung address namin ha. Okay. Ito yung tamang paraan ng pagboto. Ayan, Vote Save Pilipinas, sabi niya. So ito yon, number 1, alamin, tandaan ang iyong precinct number at voting center na nakasulat sa taas. Ayun yung precinct number. Ito yun guys. Ayan, nakita mo yan. Pero wala pang name and location of voting center, yun lang. Tapos number 2, pumila sa holding area ng iyong presinto, lumapit sa electoral board na may layong 1 metrong distansya at sabihin ang iyong pangalan at precinct number. Tapos number 3, hingi ng ballot secrecy folder, marking pen at bumoto sa voting area. Ayun, dibigyan kanila. Tapos dito, number 4 ay itiman ang bilog sa kaliwa ng pangalan ng kandidatong napili gamit ang ibinigay na marking pen. Huwag bumoto ng labis sa nakatalagang bilang sa bawat posisyon. Number 5, ilagay ang balota sa ballot secrecy folder. Ayan, para hindi mo ipakita sa ibang tao, sa ikaw lang nakakaalam. Tapos din number 6, ipasok ang balota sa vote counting machine. Ayun. Tapos number 7, magpalagay ng indelible ink sa daliri at kunin at suriin ang voter's receipt mula sa electoral board. Tapos number 8, ihulog ang voter's receipt sa nakatalagang kahon. Ayan. Paalala, gumamit ng face shield or panatilihin ang social distancing. Ayan. Oh my God. Drop. Ha? Mubutar mi? Sila dito lang ito, hindi ba parkingan ni ma'am? Away parkingan? Okay. Dito, pwede dito. Dili pwede? Ganun kung ano sila na. Di Di pwede. Okay. Traffic mo tayo siya. Okay. Asa man tani ato unahan. Sa unahan na lang. Unahan na lang. Sige. Saan ba na? Barangay Tanod? Barangay Tanod ka, sir? Oh, si Sir Unsingan? Ay, wait. Ano ba yan? Barangay Tanod pala. Okay. Dami nilang nagbantay, oh. Areglado ang buol. Very nice. We are so blessed to have this barangay. Ayan. Malayo natin balik tayo. Ayan guys, pupunta na tayo, boboto. Walang parkingan, kaya nag-guide sila kung saan tayo papark kasi wala talaga. Dito na lang tayo. Bakante ito. Wala. Yan. Dito tayo, pwede dito. Wala tayong parking, masikip lang. Alala. Masikip lagi. Hindi tayo mahulog kaya dyan. Pangit. Masikip? Magtingin ka ng mas okay. Papunta na tayo. Boboto na tayong lahat. Okay. Asan si Marco? Okay, follow the leader. Handa na kami ipaglaban natin ang kandidatong sa alam natin ay makapagbago ng ating bayan. Let's go. May God bless this election 2022 at bigyan tayong mapayapang election. This we ask through Christ. Amen.
Medyo malayo yung parkingan namin pero sige lang. Sabi ng mga bata, mamaya na sanang hapon, sabi namin. Mas maganda yung maaga, matapos na. Ayan. Dito na tayo guys. Daming bantay. Very good. It's good that they have a lot of bantay na mag-guide sa atin. Dito, ang precinct number namin is 0027. Saan doon? May map ba? Map saan? Precinct Roma San Mateo Elementary School. Okay. Asa ka ni? 0027D. Wala pala. Ano kining Ay, dire, aning side, ani. Oh. Thank you, sir. Kinsa ta, sir? Gunos. Gonot, si Sir Gonot. Okay. Dito lang ito. Okay, sige. Thank you. Okay, sir. Kaya nga eh. Ay gustong Ayan ha. Look at those details. Okay. Thank you, ma'am. Tulog. Okay, thank you. Number pa tayo? 7D. Ito tayo? Ayan. CP21. Tayo? Oh, yan. Ayan. CP21. CP21 ang sa atin. Asan yung anak ko? Dito, Ay, doon. Ito na. Doon. Straight doon tapos left. Straight tapos left. Saan tayo? What are this? Okay. Zero 027D. Sabi dito daw. Hala, abinakog sa Yumi. We are already late. Asa man ani? Ha? Mali. Ha? Mali ano? Wala dito no? 21. Mukha namang mabait at maganda pa. Okay. Unsa may buhaton, unsa may kuan ka ng among procedure na sundon kay ang aming precinct 27D? Oo. May senior kayo, ma'am? Wala, kami lang. Regular lang? Oo. Ato pa, ma'am? Last pa, ma'am? Naipila. Oo, yes, ma'am. Kay Ah. priority na senior, then regular na anak. Oo, okay. And then ang last pila nandun sa Next! Tumoy. Asisa sila, ma'am. Asa sila mo pila? Okay. Bukas makabukong Ang nga ni mo, ma'am, napaka Marian Krishna Olarita. Wow, ang ganda niya. Kita ko sa mata. Okay, sige. Okay, thank you. Come here. Follow the leader. Diri na? Diri? Okay. Come here. Dito na tayo. Ay, salamat. Thank you kayo ha. Miguel de la Peña. Thank you. Okay. Ha? Dito tayo. May pila eh. Okay. At least may pila na tayo. No? Wow. Excited na. Oh, layo mo ah. Nandito na kami sa harapan na pila, guys. Ayan. Anong oras na? Ba't kumakain na sila? Merienda yan o lunch? Ha? What time is it? Tanghalian na. Tanghalian na? Ayun. Ano? 11:58 no? Di bale, busog naman kami kanina.
before coming here. Late kami breakfast kasi pagod kami kahapon. Dahil nga doon sa celebration, ginabi kami ng uwi. Ayan. Ang dami pa rin. Dami pa rin nagsisidatingan. Dami. Ayan oh, dami nila. Ganda ng garden. Merong ano. Tignan mo yung garden niya. Merong siyang gwardiya. Ano? Ganda ah. Ganda ng garden dito. May gwardiya ganda. Mukhang Bombay. Nandito na kami sa precinct namin. Classroom ng mga elementary schoolers. Ready na kami. Guys, tapos din. Eto na. Oh, ang ganda ng kuko namin. May I see your kuko? Oh, ang gaganda ng kuko. And then I am so grateful na nakamit kami na napakaganda at napakasimpatika. Siya lang ang simpatika talaga. Nakita ko ngayong umagang to talaga. At ang daming tao. Oh my God. Buti na lang tapos na kami. Ay, salamat. Thank you, Lord God. Isa kong anak. Okay, may I see? Manicure mo? Oh, ang ganda. Ang ganda ng design. O, tapos na. At dito tayo. Mababait naman lahat ng mga watchers. Then, okay naman yung resibo. Kung ano yung binutaran, yun naman ang lumabas. Okay, let's go. Si Papa wala. Okay, okay. I know. Yes, celebration na. Tapos ng election. Sana naman yung pagbilang, no? Okay, no? Walang, dapat hindi na natulog yung mga dapat hindi matulog. Para mabantayan ang balota. Ayan. Pero okay naman dito sa amin sa Bohol. Orderly talaga, believe ako, sa barangay na kinaroroonan namin dahil orderly and then mababait yung poll watchers. Ha? Sana si Papa? May I see? Sa loob. Design? Wow, ganda. Ayan siya, oh, tapos na. Tapos na kami, so let's go. Celebration daw. Magbo-blow out daw si Gian sa prawn farm. Ayan. Siya raw mahala. At yung savings niya ang gagamitin, guys, hindi yung sa atin. Sige. So, sana naman, I'm crossing my finger na yung kandidato namin ang manalo. Yes. Mananalo kami. Obvious, mananalo kami. BBM. Jane Yap. Hala. Edgar Chato. Relampagos. Yan, mga lumabas lahat yan. Arcamo. Ano pa yon? Basta yung mga kilala namin na mabubuti. Yun ang binotaran namin. Art Yap. Edgar Chato. Relampagos. Mayor Jane Yap. Mayor na si Jane Yap. Yay! Tapos na. Let's go celebrate. Binoto natin. Itong team na ito at saka yung sa presidente natin ay BBM and Vice President siyempre Duterte. Duterte. Duterte pa rin. Okay, tingnan natin yung mga karatula dito at ituro ko yung mga binoto natin. Yan. Wala namang mga karatula dito. Ayan, dyan kami gumoto guys dito sa elementary school. Bohol Elementary School. Dyan kami galing. Ayan. Daming pantay. Yan, yung karatula na yan na malaki. Binoto namin yan. Yan, yes. Mayor na si Ma'am Jane. Yes, Vice President yan, si VP Sara Duterte. Yes. Gano'n, no? Tapos, Bongbong, nasaan ang BBM dyan? Wala. Ganon. Wala lagi karatula si BBM dyan. Walang BBM na karatula. Di bale. Mananalo naman yan. Yes! Ngayon, BBM!
sa amin. Yun ang sa amin na karatula. BBM. Sara. Yun ang karatula namin. Wala nang iba. Jane Yap. Yan. Yan ang sa aming manok yan. Yap hala. Gusto namin ng Asenso Pamor team. Tapos yun, Team Butalid. Edgar Chatco, Relampagos. Team Butalid. Ano pa? Edgar Chato, yan, binoto namin yan. Arjab, yan, binoto namin yan. Ondoy Borja, yan, binoto rin yan. Yemainting, yan, binoto ko rin yan. Bilyar, yan. Sino pa? Yun. Yan yung mga na-mention. Marami pa pero hindi ko na alam. Walang karatula dito. Di ko na Relampagos yan, binoto rin namin. Kami dito sadya para mapicturan yung karatulang to. Ito lang ang nakita kong site na may mga maraming BBM Duterte. Ayan. So magpicture ako guys, remembrance. Yes, those are the good leaders. Ayan, yung tatlong yan ang mga leaders natin sa Bohol ay si Governor Artiap, si Ma'am Lawrence, ayan, basta yung mga yung pangalan dito, lahat dinotay. Daw, dahil ang feeling daw ni Gian, mananalo daw ang kandidato namin. Kaya, siya raw man libre sa prawn farm. Bukas ba prawn farm? Yay! Happy sila dahil tapos na kaming magboto guys. Kaya punta tayo, let's celebrate life. At we're just crossing our fingers na sana manalo nga sila yung mga binoto namin dahil yun ang paniniwala namin na sila ang maayos na mga leader. Sabi ko kanina punta kami ng prawn farm pero mas ginusto ng mga anak ko dito sa KFC. Matagal na kasi silang hindi pumunta dito. Doon kasi sa prawn farm hindi sa paninira pero the last time kasing nandun kami yung pork meat na iniserve sa amin ay luma yung parang panis kaya ngayon na-discourage na sila sa prawn farm. Dati suki na sila, pinipili nila ang pagkain namin. Nandito tayo sa KFC at sa tingin ko naman mas safe dito kasi always fresh yung kanilang chicken and then chicken is good, so walang sa tingin ko wala namang mali. Red is for BBM. Give me this mine. Pati pagkain BBM eh. Look at the Diba? chair. The chair is red. The chair is red. Oh, BBM. Oh, Very diba? Very good. Very good. Bakit walang green kay Duterte, Sara Duterte? Okay. That's it guys. Okay, one bucket and then okay. Thank you. That's it na. That's it. Bumili kami ng corneto, croissant, strudel. Strudel ang tawag namin dito. Ewan ko anong tawag nila dito. Strudel kasi ang tawag namin. Tapos may donut. Yan. Okay. We don't want bye-bye. Hey, magpaalam naman kayo. Bye-bye guys. Bye. Bye-bye. See you on the next video. Bye-bye. Tapos na naman ang araw natin. Ulan na.